Jose Reyes Memorial Medical Center also says there's a significant drop in firecracker injuries this year. David Santos joins us from Manila for the latest. David, what's the latest from the doctors? Well, Ina, doctors here attribute the drop in New Year revelry injuries to the President's nationwide ban on firecrackers, as we have been reporting. But still, there were 47 recorded injuries as of 6 this evening. Now, 2/3 of this number of victims, 34 to be exact, are children. Now, quite a number of them were kids who collected discarded firecrackers. 8-year-old Zander Bautista from Nabota City, for example, suffered blast burns on his face this morning after he and his friends lit a plastic bottle containing different firecrackers they collected from the streets. Now, we saw a number of children like Sander also being treated due to similar injuries, including one that needed to have his right hand amputated. And the question begs to be asked now, where were the parents and guardians of these kids? Sir, pagod po sa gabi. Nauna silang nagising. Nalaman na lang namin nasa hospital na. Siguro kung may nakita silang mga paputok na nakakalat, hayaan na lang nila, wag na nilang galawin. Or if ever may mga natitira pa silang paputok, wag na silang magpaputok. The duty officer at the Jose Reyes Medical Center, Dr. Andre Adukul, says the nationwide ban should hold accountable, in particular, those selling firecrackers. He says as long as there are people selling firecrackers, there is no guarantee of a zero casualty New Year celebration in the country, Ina. So, no victims of indiscriminate firing this year? Actually, Ina, there are 3 gunshot victims that were admitted here amid the New Year revelry last night. But this hospital does not consider them New Year related. Why? Well, the 3 gunfire victims from 2 separate incidents, one in Caloocan City and the other in Tondo, Manila, apparently were not because of merrymaking. The shooting incident in Caloocan, wherein one of the 2 victims is a 10-year-old boy, apparently was due to a feud among neighbors. Now, the boy is in critical condition after the bullet passed through his liver. Now, here's Dr. Adukul giving an explanation on that incident. Hindi naman siya nagpaputok dahil sa New Year. Nagpaputok siya dahil sa away na nagkataon lang na New Year. So, ba't natin i-categorize na firecracker, di ba? Okay. The 3rd victim from Tondo is supposedly due also to a shooting incident. Now, Dr. Adukul cannot say yet if indeed this is the first time in recent years there are no recorded cases of stray bullet victims in this hospital, Ina. Thank you, David Santos there reporting from Manila. Papalit pa lang ng taon, 2 magkahiwalay na sunog agad ang naitala sa Tondo at sa Binondo sa Maynila. Ang dahilan umano ng parehong sunog, ano pa nga ba? Paputok. Alamin natin ang sitwasyon dyan. Live umaksyon si Dindo Flora. Dindo, paputok nga ba ang sanhi itong mga sunog na ito? Lord Marga, habang nagsasaya yung ating mga kababayan kagabi sa pagsalubong sa bagong taon, isang unit dito sa isang condominium, ito yung Lord yung imbakan ng mga paninda sa Divisoria. Ito yung tinupok na apoy dahil sa fireworks. Maingay at masaya. Ganyan sinalubong sa Tondo, Maynila ang bagong taon. Pero ang hindi mawala-wala, ang malalakas at nakabibiging paputok. Hindi pa rin mapipigilan kasi Tondo to! Sa gitna ng kaliwat ka ng putukan, 4 na bahay ang natupok na apoy sa Barangay 19 Zone 2 sa Tondo. Nahirapan maapula ang sunog dahil sa masisikip na iskinita. At ang dahilan umano ng sunog, paputok. Gumapit sa lona, yung paputok. Yung mga bata kasi nagagisan, paputok. Walang nasaktan sa sunog na naapula alas 2 ng umaga. Hindi naman kalayuan sa Tondo, isang bahagi ng gusali sa Binondo, Manila ang nagliyab. Umabot sa ika-4 na alarma ang sunog sa ika-17 palapag ng gusali. At ang muling dahilan, paputok. Fireworks na tumama raw sa bintana ng warehouse.
Pawang mga paninda naman sa Divisoria na pagmamay-ari ng mga Chinese-Filipino ang laman ng natupok na bodega. Fireworks daw kasi doon nagsimula yung apoy, yung nakita nila na tumalsik doon yung apoy. Umaga na nang napula ang sunog. Lord, yun nga, no, inabot ng ilang oras din bago naapala yung sunog. Kasi ang problema, Lord, dito, bagamat nasa dulong floor na itong sunog dahil na rin sa fireworks, nakasarado ito at wala yung may-ari ng unit. Kaya dinistrong kanila ito, Lord, bago tuluyang naapula yung apoy. At doon sa nakuha nating video, Lord, makikita natin kung ano yung talaga yung pinagmulan. Dahil base doon sa video na nakuha natin, makikita na patuloy yung mga fireworks dito sa makalapit na gusali, napakalakas at tuloy-tuloy, at yung iba pang mga baga, kung makikita natin dyan sa video, tumatama dito sa building. So habang nagsasaya sila, Lord, mga ilang minuto, doon nila napansin na tinamaan na pala yung isang aircon doon sa mismong unit na nasunog, at doon yung pinagmulan ng apoy. At dahil nga dyan, dahil nadamay na yung mismong mga damit na nahirapang pasukin dahil wala yung may-ari, napilitang dustrongkahin, doon lamang nakapasok yung mga bumbero at napatay yung apoy, Lord. O Dindo, no? Kasi alam natin na yung area talagang napaka-dense at napakasikip talaga. Pero Dindo, may datos ka ba kung may ganyang insidente rin na nangyari nung isang taon? Dito, Lord, wala tayong nabalitaan dito. Pero yung mga nakaraang taon, Lord, alam natin, itong mga Divisoria Mall, itong mga ibang lugar dito, talagang apektado na to Madalas nagkakaroon talaga ng sunog. Actually, Lord, yung katabing gusali lamang neto, ayan, nasunog rin to dahil sa isang appliance daw na naiwan, Lord. Kaya since densely populated to talaga building, bukod kasi sa residential, ang karamihan dito, Lord, imbakan talaga ng mga paninda. Dahil malapit to sa Divisoria, malapit sa naglalakihang mall, mga Filipino-Chinese community ang nandito. Kaya hindi talaga maiiwasan na mayroong mga flammable materials, mga plastic, mga paninda na naiiwan sa mga unit na pinagmumula naman ng sunog, Lord. Dindo, alam ko dyan sa area, lalo na sa Binondo, sa Chinatown area, ang dami ng designated safe zones pagdating sa mga firecrackers, ano? At alam ko yung Binondo, ready lagi yan kasi meron silang fire volunteers na napaka-efficient, ano? Sila ba hindi nahirapan sa pagresponde considering medyo masisikip na yung mga kali dyan at sa mga karatig na lugar? Actually, naagapan naman, Lord, ang naging problema nga lang, gaya ng sinabi ko kanina, nakalock yung unit. Kaya hindi kaagad napasok, kaya inabot ng ilang oras. Pero pagkakaalam natin, nandito yung grupo ng UBE, ito yung mga fireworks volunteers, fire volunteers na agad rumuresponde pagka nagkakaroon ng problema na sa sunog dito sa lugar, especially mga Filipino-Chinese yun narito. At saka kung makikita mo naman, Lord, talagang medyo malalapit to, yung kalsada dito, Lord, medyo hindi ganun kalalaki. Kaya isang fire truck lang, halos buntot-buntot na yan pag pumasok dito. Pero after nga ng several hours nung pag-responde nila ng dinusto ng kayong unit, napatay naman yung sunog. At actually, hindi naman ganong apektado yung buong unit kasi nasa dulong bahagi na siya. Mismong nasunog yung air condition ng kwarto, yun yung nag-apoy at nadamay lamang yung nasa loob na damit na kanilalo. Department reports fewer firecracker-related injuries from December 21st to January 1st. The numbers are down by 68%. Our senior correspondent David Santos joins us live from the Jose Reyes Memorial Medical Center in Manila. David, is that right? We're seeing fewer persons hurt this time as people welcome the new year? Well, Ina, as of 2 this afternoon, there are 47 New Year revelry injuries reported here at the Jose R. Reyes Memorial Medical Center. But we can't say yet if this number is down compared to 2016's 67 cases since we are only through half of the day. Now, still, this is an indication of steady drop
in recent years. The 2016 number is a significant decline of almost 50% compared to, say, 2013, which had 121 cases. Now, of the 47 cases here today, at least 3 are gunshot injuries. There's a 10-year-old boy from Caloocan City who was accidentally shot by quarreling neighbors around New Year's Eve. Now, doctors say he is in a stable condition despite sustaining a gunshot wound in his stomach. Now, there are also serious cases of firecracker-related injuries, most of them involving children, 32 to be exact. One kid from Tondo lost almost all of his fingers in his right hand due to an accidental firecracker explosion. Now, his companion, also a kid, sustained burn injuries on the face. Now, despite the nationwide firecracker ban, there's still a significant number of blast burn cases, with the banned firecracker Piccolo still as the main. Memorial Medical Center also says there's a significant drop in firecracker injuries this year. David Santos joins us from Manila for the latest. David, what's the latest from the doctors? Well, Ina, doctors here attribute the drop in New Year revelry injuries to the President's nationwide ban on firecrackers, as we have been reporting. But still, there were 47 recorded injuries as of 6 this evening. Now, 2/3 of this number of victims, 34 to be exact, are children. Now, quite a number of them were kids who collected discarded firecrackers. 8-year-old Zander Bautista from Nabota City, for example, suffered blast burns on his face this morning after he and his friends lit a plastic bottle containing different firecrackers they collected from the streets. Now, we saw a number of children like Sander also being treated due to similar injuries, including one that needed to have his right hand amputated. And the question begs to be asked now, where were the parents and guardians of these kids? Sir, pagod po sa gabi. Explanation on that incident. Hindi naman siya nagpaputok dahil sa New Year. Nagpaputok siya dahil sa away na nagkataon lang na New Year. So, ba't natin i-categorize na firecracker, di ba? Okay. The third victim from Tondo is supposedly due also to a shooting incident. Now, Dr. Adukul cannot say yet if indeed this is the first time in recent years there are no recorded cases of stray bullet victims in this hospital. Ina. Thank you, David Santos there reporting from Manila. Papalit pa lang ng taon, dalawang magkahiwalay na sunog agad ang naitala sa Tondo at sa Binondo sa Maynila. Ang dahilan umano ng parehong sunog, ano pa nga ba? Paputok. Alamin natin ang sitwasyon dyan. Live umaaksyon si Dindo Flora. Dindo, paputok nga ba ang sanhi itong mga sunog na ito? Lord Marga, habang nagsasaya yung ating mga kababayan kagabi sa pagsalubong sa bagong taon, isang unit dito sa isang condominium, ito yung Lord yung imbakan ng mga paninda sa Divisoria. Ito yung tinupok na apoy dahil sa fireworks. Maingay at masaya. Ganyan sinalubong sa Tondo, Maynila ang bagong taon. Pero ang hindi mawala-wala, ang malalakas at nakabibiging paputok. Hindi pa rin mapipigilan kasi Tondo to! Sa gitna ng kaliwat ka ng putukan, 4 na bahay ang natupok na apoy sa Barangay 19 Zone 2 sa Tondo. Nahirapan maapula ang sunog dahil sa masisikip na iskinita. At ang dahilan umano ng sunog, paputok. Gumapit sa lona, yung paputok. Yung mga bata kasi nag-aagisan, paputok. Walang nasaktan sa sunog na naapula alas 2 ng umaga. Hindi naman kalayuan sa Tondo, isang bahagi ng gusali sa Binondo, Maynila ang nagliyab. Umabot sa ika-4 na alarma ang sunog sa ika-17 palapag ng gusali. At ang muling dahilan, paputok. Fireworks na tumama raw sa bintana ng warehouse. Pawang mga paninda naman sa Divisoria na pagmamay-ari ng mga Chinese-Filipino ang laman ng natupok na bodega.
fireworks daw kasi doon nagsimula yung apoy, yung nakita nila na tumalsik doon yung apoy. Umaga na nang napula ang sunog. Lord, yun nga, no, inabot ng ilang oras din bago naapala yung sunog. Kasi ang problema, Lord, dito, bagamat nasa dulong floor na itong sunog dahil na rin sa fireworks, nakasarado ito at wala yung may-ari ng unit. Kaya dinistrong kanila ito, Lord, bago tuluyang naapula yung apoy. At doon sa nakuha nating video, Lord, makikita. Nauna silang nagising, nalaman na lang namin nasa hospital na. Siguro kung may nakita silang mga paputok na nakakalat, hayaan na lang nila, wag na nilang galawin. Or if ever may mga natitira pa silang paputok, wag na silang magpaputok. The duty officer at the Jose Reyes Medical Center, Dr. Andre Aducul, says the nationwide ban should hold accountable, in particular, those selling firecrackers. He says as long as there are people selling firecrackers, there is no guarantee of a zero casualty New Year celebration in the country. Ina. So, no victims of indiscriminate firing this year? Actually, Ina, there are 3 gunshot victims that were admitted here amid the New Year revelry last night. But this hospital does not consider them New Year related. Why? Well, the 3 gunfire victims from 2 separate incidents, one in Caloocan City and the other in Tondo, Manila, apparently were not because of merrymaking. The shooting incident in Caloocan, wherein one of the 2 victims is a 10-year-old boy, apparently was due to a feud among neighbors. Now, the boy is in critical condition after the bullet passed through his liver. Now, here's Dr. Aducul giving an natin kung ano yung talaga yung pinagmulan dahil base dun sa video na nakuha natin, makikita na patuloy yung mga fireworks dito sa makalapit na gusali. Napakalakas at tuloy-tuloy at yung iba pang mga baga, kung makikita natin dyan sa video, tumatama dito sa building. So, habang nagsasaya sila, Lord, mga ilang minuto, doon nila napansin na tinamaan na pala yung isang aircon doon sa mismong unit na nasunog at doon yung pinagmulan ng apoy. At dahil nga dyan, dahil nadamay na yung mismong mga damit na nahirapang pasukin dahil wala yung may-ari, napilitang dustrongkahin, doon lamang nakapasok yung mga bumbero at napatay yung apoy. Lord. O Dindo, no? Kasi alam natin na yung area talagang napaka-dense at napakasikip talaga. Pero Dindo, may datos ka ba kung may ganyang insidente rin na nangyari nung isang taon? Dito, Lord, wala tayong nabalitaan dito. Pero yung mga nakaraang taon, Lord, alam natin, itong mga Divisoria Mall, itong mga ibang lugar dito, talagang apektado na to Madalas nagkakaroon talaga ng sunog. Actually, Lord, yung katabing gusali lamang neto, ayan, nasunog rin to dahil sa isang appliance daw na naiwan, Lord. Kaya, since densely populated to, talaga building,